Sa Our Lady of Purification Parish Church ng Binmalay, Pangasinan namin naabutan ang magkakaibigang sina Nanay Angel, Maria at Marita. Pinag-uusapan nila ang nakatakdang biyahe bukas para sa bisita iglesia. Pigil ang luhang kwento ni Nanay Angel ang malungkot niyang Semana Santa noong mga nakaraang taon dahil sa pandemya. Siyempre, nung dating gawin na lagi ka nagpupunta sa church, nagpe-pray, ganyan, nagno-novena, tapos biglang nawala, tapos yung sa online na lang, ganon, parang kulang. Si Nanay Maria, ito raw ang isa sa ipagpapasalamat sa kanyang pagbisita sa mga simbahan. Balik na naman tayo sa normal, kaya masaya na naman ang ano. Saka mapapractice natin yung pananampalataya natin sa tonlet na ito. Sa nalalapit na Semana Santa at kabi-kabilang mga bisita iglesia, naghahanda na ang Pangasinan Provincial Police Office para mapanatili ang seguridad. Sumbak 2023. So as early as last week, continuous po yung aming simulation exercises regarding dun sa possible na mangyayari during our deployment sa Sumbak. Last year, ang mga nangyari lang dito, yung mga nakainom, yan yung mga physical injuries natin. So, yan hindi natin isi-set aside yan. Lahat din ng ating mga tropa ay required din po na mag-deploy o mag-patrol, especially dun sa mga subdivisions at sa mga kabahayan ng ating mga mamamayan. Bawat bayan, simbahan at tourist spots sa probinsya ay may itatalagang information booth na maaring tawagan o pagtanungan ng sinumang nangangailangan ng tulong. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.